Sa isang liblib na baryo sa bayan ng San Lazaro, nakatira si Fernan, isang binatang payat, tahimik at simple lamang ang pamumuhay. Anak siya ni Mang Selo at Aling Marta, mga magsasakang matanda na at parehong sakitin. Araw-araw, bitbit ni Fernan ang lumang araro at kalabaw nilang si Berto upang bungkalin ang lupang halos tuyot sa init ng araw. Ngunit sa baryo nila, madalas siyang laitin ng mga kabataan, mahina, anak ng pulubi, sigaw ng ilan tuwing siya ay dumadaan. Hindi siya lumalaban, tanging ngiti at katahimikan ang tugon niya. Alam niyang hindi niya kayang sumabay sa lakas at kayamanan ng iba, lalo na sa anak ng may-ari ng lupa, si Brando, palaging mayabang at mapanlait. Kung ako lang sana ay ipinanganak na may kaya, bulong ni Fernan minsang nag-iisa sa palayan. Hindi ko hahayaang lapastanganin nila ang mga magulang ko. Ngunit alam niyang walang maidudulot ang galit. Ang tanging sandata niya ay sipag at pag-asa. Kaya't kahit nilalagnat ang ama, siya na ang gumagawa ng lahat. Mula sa pag-aararo, pagtatanim, hanggang sa pagigib ng tubig para sa nanay niyang mahina na ang katawan. Isang hapon, habang nagbubungkal siya ng lupa sa gilid ng kakahuyan, may narinig siyang kakaibang tunog. Tik, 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 tik. Akala niya ay karaniwang tipaklong lamang. Ngunit nang tumigil siya sandali, napansin niyang tila kumikislap ang damo sa harap niya. Lumapit siya at tumambad ang isang tipaklong na kulay ginto. Maliit ito, ngunit kumikintab na parang gawa sa mismong araw. Napamulagat si Fernan. Anong klaseng nilalang ka? Bulong niya. Tumalon ang tipaklong sa kanyang kamay at laking gulat niya nang magsalita ito. Fernan, anak ni Selo, sabi ng tipaklong sa tinig na tila hangin. Matagal kitang minamasdan. Sa kabila ng kahirapan, ikaw ay matapat at may busilak na puso. Napatigil si Fernan, halos mabitawan ang nilalang. Nagsasalita ka? Ngumiti ang tipaklong. Ako si Haran, ang tagapangalaga ng ginintuang damo sa kagubatan. Isa kang karapat-dapat na tao. Ngayon, ipagkakaloob ko sa iyo ang biyayang makatutulong sa iyong pamilya. Nagningning lalo ang katawan ni Haran. At bago pa makapagsalita si Fernan, naglaho ito. Naiwan lamang ang isang butil ng gintong damo sa kanyang palad. Kinabukasan, itinanim niya ito sa bakuran nila. Makalipas ang 3 araw, tumubo ang halamang may dahong kumikintab sa dilim, tila may dalang liwanag. At nang pitasin ito ni Fernan, ang tangkay ay naging tansong barya, habang ang dahon ay naging 2 gintong butil ng bigas. Naluha si Fernan. Salamat, Haran. Sa unang pagkakataon, nakabili sila ng pagkain at gamot para sa kanyang mga magulang. Ngunit hindi niya alam, may nakakita sa lahat, si Brando, ang anak ng mayamang Don Victor. Kaya pala biglang nagkaroon ng pera ang anak ng magsasaka, ngisi ni Brando. May tinatagong sikreto pala siya. Malalaman ko kung ano yon. At doon nagsimula ang pagbabago sa buhay ni Fernan. Isang pagbabagong magdadala sa kanya sa gitna ng inggit, kasakiman at mahiwagang kapangyarihan na hindi niya inaasahan. Lumipas ang ilang araw mula nang itinanim ni Fernan ang gintong damo. Unti-unting gumanda ang kalagayan ng kanilang pamilya. Nakabili sila ng bigas, asin, at kahit kaunting tuyo. Muling nagkaroon ng ngiti si Mang Selo at Aling Marta. Ngunit sa likod ng mga ngiting iyon, nanatiling palaisipan sa binata kung saan talaga galing ang mahiwagang biyaya. Isang gabi habang nakahiga sa kanilang kubo, narinig niyang muli ang mahinang tinig ng tipaklong. Fernan, huwag mong gamitin sa kasakiman ang ipinagkaloob ko. Napatayo siya. Haran? Ikaw ba yan? Sa liwanag ng buwan, lumitaw si Haran sa may durungawan, kumikislap na parang alitaptap na may gintong pakpak. Ang damong itinanim mo ay nagmumula sa lupain ng mga diwata.
Bawat gintong butil na iyong makukuha ay tanda ng kabutihang ginagawa mo. Subalit kapag ito'y ginamit mo sa pansariling kasakiman, unti-unti itong malalanta at mawawala. Napayuko si Fernan. Pangako, Haran, hindi ko sisirain ang tiwalang ibinigay mo. Ngunit sa baryo, may ibang usapan na kumakalat. Narinig mo ba? Biglang yumaman yung anak ni Mang Selo. Siguro may nakuha yang kayamanang nakabaon. O baka may itim na mahika. Ang mga tao'y nagsimulang mag-usisa at higit sa lahat si Brando na puno ng inggit. Isang gabi, sinundan niya si Fernan sa bukid at nakita niya kung paanong bawat pagdilig ng binata ay tila nagiging liwanag ang tubig. Nang pitasin ni Fernan ang mga dahon, nakita ni Brando na ito'y nagiging gintong butil. Kaya pala. Kaya niyang gumawa ng ginto. Bulong ni Brando, ang mga matay nagliliyab sa kasakiman. Kinabukasan, kinausap niya ang kanyang ama, si Don Victor, ang pinakamayamang may-ari ng lupa sa baryo. Tay, may sikreto yung anak ni Mang Selo. Nakakagawa siya ng ginto sa lupa. Napakunotno ang matanda. Ano? Imposible yan. Pero kung totoo man, dapat nasa atin ang kapangyarihang yon. Ihanda mo ang mga tauhan. Susuriin natin ang kanilang lupain. Samantala, si Fernan ay patuloy na nagtatanim at tumutulong sa mga kapitbahay. Kapag may sakit, binibigyan niya ng bigas o perang galing sa gintong damo. Lahat ay natutuwang muli siyang makitang masigla at mabait. Isang hapon, habang nagbubungkal siya ng lupa, biglang dumating si Brando at ilang tauhan ng kanyang ama. Fernan, akin na ang ginintuang halaman mo. Sigaw ni Brando habang itinulak siya. Wala kang karapatang magmay-ari niyan. Ang lupang tinaniman mo ay sakop ng lupa naming Don Victor. Nagsisinungaling ka, sigaw ni Fernan, nanginginig ang boses. Ito'y lupa naming sinasaka simula't sa pulpa. Ngunit pinunit ni Brando ang halaman, hinugot mula sa lupa at itinapon ng mga ugat. Sa sandaling iyon, lumiwanag ang paligid, sumipol ang hangin at biglang nagdilim ang langit. Lumipad mula sa mga dahon si Haran, galit ang tinig. Walang karapatan ng sinumang sakim sa biyayang ito. Nang kumislap ang kanyang katawan, tumilapon si Brando at ang mga tauhan nito. Ngunit bago pa makaalis si Haran, biglang bumagsak ang tipaklong sa lupa. Ang kanyang gintong kulay ay kumupas. Haran! Sigaw ni Fernan habang sinasalo ang maliit na nilalang. Anong nangyayari sa'yo? Ginulo nila ang kapangyarihan ng damo. May sumpa na ngayon sa lupaing ito. At sa huling sandali bago siya tuluyang maglaho, iniwan ni Haran ang isang munting gintong pakpak sa palad ni Fernan. Pag nagdilim ang buwan sa ikapitong gabi, mahinang wika ni Haran, babalik ang mga nilalang ng lupa upang hanapin ang ginintuang damo at ikaw lamang ang makapipigil sa kanila. Pagkatapos noon, naglaho ang liwanag sa paligid. Ang lupa'y nagdilim at sa hangin ay narinig ni Fernan ang mga bulong ng mga engkanto, mga boses na nagbabadya ng kaguluhan. Mula nang maglaho si Haran, tila nagbago ang ihip ng hangin sa baryo. Ang dating lunti ang mga palayan ay unti-unting natutuyo at ang mga halaman ay parang natatakot mabuhay. Maging ang mga ibon na dating maririnig sa umaga biglang naglaho. Sa tuwing sisikat ang araw, makapal na ulap ang bumabalot sa bukid. Ang mga tao ay nagtataka, ngunit sa puso ni Fernan, alam niyang may mas malalim na dahilan ang sumpang iniwan ng ginintuang damo. Fernan, wika ng kanyang ina habang niluluto ang kaunting lugaw. Bakit parang kakaiba ang panahon ngayon? Ni hindi tumutubo ang mga pananim ng kapitbahay natin. Tahimik siyang tumingin sa labas ng bintana. Ang gintong pakpak na iniwan ni Haran ay nakatago sa supot ng katsa. Ngunit tuwing gabi, kumikislap ito ng bahagya para bang may buhay pa. Pag nagdilim ang buwan sa ikapitong gabi, ang huling paalala ni Haran ay paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip.
Kaya naman isang gabi, nang mapansing manipis na lamang ang liwanag ng buwan, napagpasyahan niyang pumunta sa bukid. Suot ang lumang kamisa de chino ng ama at may hawak na gaserang umiilaw ng mahinang dilaw, marahan siyang naglakad sa pilapil. Ngunit pagdating sa gitna ng lupain, napahinto siya. Sa pagitan ng mga tuyong palay, may nakita siyang mga anino, mga hugis tao, ngunit may mahahabang braso, mga matay kulay berde at balat na tila putik. Mga nilalang ng lupa, mahina niyang sabi. Isa sa mga anino ay lumapit at nagsalita sa tinig na parang galing sa kailaliman. Ang ginintuang damo ay pag-aari ng aming mundo. Ninakaw ninyo ang biyayang iyon. Hindi ko ito ninakaw, sigaw ni Fernan. Ibinigay ito sa akin ng tagapangalaga, si Haran. Ngunit nagngit-ngit ang mga nilalang. At dahil sa kasakiman ng mga tao, siya nanghina at nawala. Ang lupa ay hindi na banal. Kayo'y dapat parusahan. Bago pa siya makatakbo, sumabog ang lupa sa paligid. Lumitaw ang mga kamay na gawa sa lupa't ugat. Pilit siyang hinihila pababa. Napasigaw siya. Tulungan niyo ako! Biglang kumislap ang gintong pakpak sa kanyang bulsa. Naglabas ng liwanag na pumunit sa dilim. Napaatras ang mga nilalang. At sa gitna ng liwanag ay narinig niya muli ang tinig ni Haran. Fernan, ang kapangyarihan ay hindi upang angkinin, kundi upang ipagtanggol ang mabuti. Sa sandaling iyon, natuklasan ni Fernan na kaya niyang gamitin ang gintong pakpak bilang sandata. Nang itaas niya ito, naging liwanag ang kanyang katawan, isang gintong kalasag ang bumalot sa kanya. Tumigil ang mga nilalang at lumuhod. Ikaw ang pinili ng ginintuang damo, bulong nila. Ngunit mag-ingat sapagkat sa ilalim ng lupa may hari kaming magigising sa galit. Pagkatapos noon, naglaho ang mga anino at ang paligid ay muling natahimik. Nang sumikat ang araw, nakita ng mga taga-baryo si Fernan na nakaluhod sa gitna ng palayan, may hawak na kumikislap na pakpak. Ngunit sa halip na galit, takot ang nakita nila sa kanyang mukha. Mula sa malayo, si Brando ay nanonood at sa kanyang ngiti ay may kasamang pagkasuklam at inggit. Kung totoo ang kapangyarihan niyang yan, wika niya, kukunin ko ito kahit anong mangyari. At sa ilalim ng lupa, sa pinakailalim ng ginibang bukirin, isang dambuhalang nilalang na yari sa putik at ginto ang dahan-dahang nagigising ang haring putikan, tagapaghiganti ng mga nilalang ng lupa. Sa sumunod na gabi, ang baryo ng San Lazaro ay nababalot ng kakaibang katahimikan. Wala ni isang kuliglig na maririnig at ang hangin ay tila mabigat na parang may dalang panganib. Sa silong ng lupa, sa pinakailalim ng tuyong palayan, unti-unting bumubukas ang isang napakalaking bitak. Doon nagising ang haring putikan, ang pinunong nilalang ng lupa at tagapaghiganti ng mga engkanto sa ilalim ng daigdig. Ang kanyang anyo ay kahindik-hindik. Katawan niyang yari sa putik, mga mata niyang nagliliyab sa berde at gintong liwanag, at bawat hakbang ay nagpapayanig sa lupa. Sa pagbangon niya, umalingaw-ngaw ang kanyang tinig na parang kulog. Ang mga tao'y lumabag sa batas ng lupa. Ang ginintuang biyaya ay kanilang sinira. Wawasakin ko ang mga di marunong magpasalamat. Samantala, si Fernan ay hindi makatulog. Paulit-ulit niyang naiisip ang mga babala ni Haran at ang sinabi ng mga nilalang. Sa ilalim ng lupa, may hari kaming magigising sa galit. Habang pinagmamasdan niya ang gintong pakpak na unti-unting kumukupas, bigla niyang naramdaman ang pagyanig ng lupa. Napatakbo siya palabas ng kubo. Ang mga kapitbahay ay nagsisigawan, tumatakbo sa takot. Ang mga bahay ay yayanig at mula sa gitna ng palayan ay umuusok ang makapal na alikabok. Diyos ko! Lindol! Sigaw ng mga tao. Ngunit si Fernan, alam niyang hindi ito karaniwang lindol. Nakita niya ang isang dambuhalang anino na lumilitaw mula sa bitak ng lupa, ang haring putikan.
"Fernan!" sigaw ni Mang Selo habang pilit na umaalalay kay Aling Marta. "Anak, huwag kang lalapit." Ngunit hindi siya nakinig. Kinuha niya ang gintong pakpak at lumapit sa gitna ng palayan habang ang mga tao ay nagsisitakas. Sa bawat hakbang niya, nagliliwanag ang lupa, tila tinutulak palayo ang kadiliman. "Panginoon ng lupa," sigaw ni Fernan, "hindi ko sinadyang sirain ang inyong batas. Ang biyayang iyon ay ibinigay sa akin upang tulungan ang mga tao." Umugong ang tinig ng halimaw. "Mga kasinungalingan, ginamit nyo sa sarili ninyong kapakinabangan ang sagradong damo. Dahil dyan, lulunurin ko sa putik ang inyong baryo." Pagkatapos noon, itinaas ng Haring Putika ng kanyang mga kamay at mula sa ilalim ng lupa ay sumirit ang makapal na putik na parang agos ng ilog. Lahat ng madaanan nito ay nalulubog, mga bahay, mga pananim at maging ang kalsada. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, nanatiling nakatayo si Fernan. Itinaas niya ang gintong pakpak at isang liwanag ang sumiklab mula rito. Ang gintong kalasag na dati lumitaw sa Kabanata 3 ay muling bumalot sa kanya, ngayon ay mas maliwanag pa kaysa dati. "Hindi ako lalaban para sa sarili ko," sigaw niya. "Lalaban ako para sa kabutihan at sa mga inosenteng tao." Sa labanan ng liwanag at dilim, nagbanggaan ang kapangyarihan ng lupa at ng gintong liwanag. Ang mga buhangin at bato ay nagliparan, ang hangin ay umuugong, at ang mga sigaw ng mga tao ay parang musika ng kaguluhan. Ngunit sa bawat sandali, napapansin ni Fernan na humihina siya. Ang gintong pakpak ay unti-unting nagbibitak. "Haran!" sigaw niya. "Tulungan mo ako!" Sa sandaling iyon, may marahang tinig na nagmula sa hangin. "Fernan, tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi sa mahika, kundi sa puso." Nagising ang tapang sa kanyang dibdib. Itinaas niya muli ang pakpak at buong puso siyang nagsumamo. "Kung ang lupa ay buhay, kung ang gintong damo ay pag-asa, hayaan niyong maging isa ako sa kanila." Isang napakalakas na liwanag ang sumabog mula sa kanyang katawan. Ang gintong pakpak ay naglaho, ngunit sa kanyang mga palad ay lumitaw ang dalawang gintong tatak, parang mga dahon ng damo na nakaukit sa balat. Nang muli niyang itaas ang mga kamay, huminto ang agos ng putik. Ang Haring Putikan ay napaatras at ang mga mata nito ay napuno ng pagkagulat. "Paano mo nakuha ang kapangyarihan ng ginintuang damo?" "Tulad ng lupa, marunong din kaming mga tao magmahal at magsakripisyo," sagot ni Fernan. "Hindi lahat ay sakim." Sa huling sandali ng labanan, tinamaan ng gintong liwanag ang puso ng Haring Putikan. Ang higanting nilalang ay nagliyab ng gintong alab bago tuluyang gumuho sa lupa, nagmistulang abo na tinangay ng hangin. Ngunit kasabay ng tagumpay ay ang kapalit ng hina si Fernan at nawalan ng malay. Dinala siya ng mga tao sa kanilang bahay habang ang buong baryo ay nagpasalamat sa kanyang kabayanihan. Sa malayo, si Brando ay nagmamasid, ang mga mata ay puno ng galit. "Hindi pa rito nagtatapos to, Fernan," bulong niya. "Kung nakuha mo ang kapangyarihan ng gintong damo, makakaya ko rin." At sa dilim ng kagubatan, may kakaibang tinig na tumawa. Isang anino ang lumitaw. Nag-aalok ng kasunduan kay Brando, isang kasunduang magpapabago sa takbo ng kanilang tadhana. Habang ang buong baryo ng San Lazaro ay nagdiriwang sa pagkakatalo ng Haring Putikan, si Brando ay naglalakad mag-isa sa madilim na kakahuyan. Bitbit niya ang galit na matagal nang nag-uugat sa kanyang puso, galit kay Fernan, sa mga taong pumupuri rito, at higit sa lahat, sa kapalarang tila hindi kailanman pumanig sa kanya. Siya lang? Siya lang ba ang karapat-dapat sa kapangyarihang yon? Ako rin ay may dugong tao. Ako rin ay may kakayahan. Ang bawat yapak niya sa lupa ay may halong poot, hanggang sa marinig niya ang isang malamig na tinig mula sa dilim.
Kung ang puso mo ay puno ng pagnanais, maaari kitang tulungan. Napahinto si Brando at mula sa likod ng mga puno ay lumitaw ang isang itim na aninong nilalang matangkad, walang mukha at ang mga mata ay parang usok na berde. Ang tinig nito ay paos, ngunit malambing na parang tukso. "Wah, who's there?" tanong ni Brando, nanginginig. "Ako ang tinig ng lupaing nilamon ng galit," tugon ng nilalang. "Ako ang anino ng kalikasan, nilikhang itinakwil ng ginintuang damo. Ako ang kapangyarihang iniwan ng kasakiman ng mga tao." Lumapit ito sa kanya, at bawat hakbang nito ay nagiging abo ang damo. Fernan ay may liwanag, bulong ng nilalang. Ngunit ang liwanag ay laging nangangailangan ng dilim upang mabuhay. Kung nanaisin mo, maaari kitang gawing tagapagdala ng anino. Nagliliyab ang mga mata ni Brando sa pagnanais. Ano ang kapalit? Ang iyong puso. Kapag tinanggap mo ako, hindi ka na magiging tao, ngunit magkakaroon ka ng lakas na lalampas sa sinumang nilalang. Ngumisi si Brando. Kung iyan ang kailangan para mapantayan siya, tatanggapin ko. Biglang umihip ang hangin. Ang paligid ay nagdilim at ang lupa ay nagbitak. Lumutang sa hangin si Brando habang ang nilalang ay dahan-dahang pumapasok sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, nagsimulang magbago ang kanyang anyo, ang kanyang mga mata ay naging pula at ang kanyang mga kamay ay nabalot ng itim na ugat na tila buhay. Ang tinig ng nilalang ay muling umalingaw-ngaw sa kanyang isip. Mula ngayon, ikaw ay magiging anak ng anino. Sa bawat paghinga mo, lalago ang iyong kapangyarihan. Ngunit sa bawat paggamit mo nito, unti-unti mong mawawala ang iyong kaluluwa. Humagalpak ng tawa si Brando. Ang boses ay mababa at malamig. Kung kapalit ng kaluluwa ko ang paghihiganti, handa ako. Sa sandaling iyon, sumiklab ang itim na liwanag mula sa kanyang katawan. Ang mga puno ay nangitim at ang mga ibon ay nagsitakas. Sa lupa ay naiwan ang marka ng kamay na parang sinunog sa putik, ang tanda ng bagong nilalang na isinilang sa dilim. Kinabukasan, sa baryo, hindi alam ng mga tao na may paparating na panibagong panganib. Si Fernan ay gising na, ngunit nanghihina pa rin. Nakaupo siya sa tabi ng kanyang ama't ina, hawak-hawak ang isang basong tubig. "Anak," sabi ni Mang Selo, "ang ginawa mo kagabi ay milagro. Niligtas mo ang lahat. Pero hanggang kailan mo kakayanin ang ganitong bigat?" Napayuko si Fernan. "Hindi ko alam, tay. Pakiramdam ko may paparating na mas malaki pang panganib." Lumabas siya at tumingin sa kalangitan. Ang araw ay natatakpan ng maitim na ulap at sa hangin ay may kakaibang lamig. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, may narinig siyang mahinang tinig, hindi kay Haran, kundi isang bulong na malamig at puno ng puot. "Fernan, maganda ka. Dahil darating ang anino ng iyong kapalaran." Bigla siyang napahawak sa dibdib, ang gintong marka sa kanyang balat ay biglang nagdilim, parang sinusunog ng malamig na hangin. Sa malayo, sa dulo ng kakahuyan, tumayo si Brando. Ngayon ay ibang-iba na ang anyo. Ang kanyang balat ay maputla, ang mga mata ay nag-aalab sa pula, at sa kanyang mga kamay ay may humuhugis na mga itim na kalmot. "Fernan?" bulong niya habang nakatingin sa baryo. "Ngayon ay tayo naman ang magbabaliktad ng tadhana." Sa pag-ikot ng hangin, dinala nito ang mga abo at alikabok mula sa kagubatan, hudyat ng paparating na gabi ng anino. Sa loob ng 3 araw matapos ang muling pagbangon ni Fernan, tila tahimik ang baryo ng San Lazaro. Ngunit sa katahimikang iyon ay may kakaibang lamig na bumabalot sa hangin. Isang lamig na nagmumula hindi sa ulan, kundi sa masamang presensya na unti-unting lumalaganap. Ang mga alagang hayop ay biglang nagwawala tuwing dapit hapon, ang mga ilawan ay kusa na lang namamatay, at ang mga bata ay umiiyak sa panaginip na may humahawak sa kanilang mga paa tuwing gabi.
May kakaibang nangyayari, Fernan. Sabi ni Aling Marta habang nanginginig ang boses. Parang may nagmamasid sa atin. Tahimik lamang si Fernan. Alam niyang may kinalaman ito sa naramdaman niyang pag-init ng gintong marka sa kanyang mga palad. Sa bawat gabi, ito'y kumikislap, parang nagbababala. Ang anino ay gumagalaw. Ang balanse ng lupa at liwanag ay nagigiba. Minsan, sa kanyang panaginip nakikita niya si Haran. Mahina, tila nalulusaw sa hangin. Fernan, sabi ng mahiwagang tipaklong. May bagong lakas na gumising sa kagubatan. Ang anak ng anino. Siya ay nilikha ng kasakiman. At kung hindi mo siya haharapin, lulukubin ng dilim ang buong baryo. Paano ko siya lalabanan, Haran? Tanong niya sa panaginip. Wala na ang pakpak mo. Wala na akong kapangyarihang ginintuang tulad noon. Ngumiti si Haran. Kahit tila malabo na ang anyo. Ang liwanag ay hindi ginto o damo, Fernan. Ito ay puso. Kapag ginamit mo ang iyong tapang at kabutihan, muling magigising ang kapangyarihan ng gintong damo sa iyong dugo. At bago siya magising, narinig niya ang bulong ng tipaklong. Mag-ingat ka sa gabi ng mga anino. Kinagabihan, dumating ang gabi ng bagyo. Mabilis ang hangin, kumikidlat, at ang buwan ay natakpan ng maitim na ulap. Habang ang mga tao'y nagkukubli sa kanilang mga bahay, si Fernan ay nakaramdam ng kakaibang tawag. Mula sa bintana, nakita niyang lumiliwanag ang kagubatan. Doon, bulong niya. Doon nagsisimula ang dilim. Kinuha niya ang lumang lampara ng kanyang ama at naglakad patungo sa kakahuyan. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga bulong, mga tinig ng mga nilalang ng lupa na tila nagbababala. Huwag kang tutuloy. Babalot ang anino sa iyong liwanag. Ngunit nagpatuloy siya sapagkat alam niyang may isang kaluluwang nawawala, si Brando. Pagdating niya sa gitna ng kagubatan, tumigil siya. Sa harap niya ay may malaking bilog ng abo sa lupa at sa gitna nito ay si Brando. Ngayon ay halos hindi na makilala. Ang dating mayabang na binata ay ngayon nakabalot sa usok, ang kanyang balat ay itim na parang sinunog at sa kanyang mga mata ay nagliliyab ang dalawang pulang apoy. Brando, mahina niyang tawag. Tigilan mo na ito, hindi mo kailangang magpatalo sa galit. Ngunit tumawa si Brando, malalim, nakakatindig balahibo. Fernan, ikaw pa rin. Ikaw na laging pinupuri habang ako'y nililibak. Ngayon, ako naman ang kikilalanin ng lupa at langit. Itinaas ni Brando ang kanyang mga kamay at mula sa lupa ay lumitaw ang mga aninong nilalang. Mga hugis tao ngunit walang muka. Mga katawan nilang parang usok at apoy na magkakahalo. Silang lahat ay bunga ng puot ng mga nilimot ng ginintuang damo, bulong ni Brando. Ngayon, sila ang aking hukbo. Lumaban si Fernan. Itinaas niya kanyang mga palad at nagningning ang gintong marka. Mula rito ay lumabas ang liwanag na parang nagiging apoy at ang mga anino ay nagtilian habang tinatamaan ng liwanag. Ngunit sa bawat aninong nawawala, dalawa ang pumapalit. Hindi mo ako matatalo, Fernan, sigaw ni Brando. Ang liwanag mo'y mahina. Ako ang gabi. Ako ang anino. Nang itaas ni Brando ang kamay, lumitaw sa langit ang makapal na ulap na may pulang kidlat. Ang buong kagubatan ay nilamon ng dilim. Ngunit sa gitna ng kadiliman, narinig ni Fernan ang tinig ni Haran. Ngayon ay mas malinaw kaysa dati. Ang tunay na liwanag ay hindi natatakot sa dilim, Fernan. Sapagkat sa loob ng kadiliman, ang puso ng tao ay mas nagliliwanag. Isang gintong apoy ang sumiklab sa dibdib ni Fernan. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag at sa bawat paghinga, nagmumula sa kanya ang gintong alon ng enerhiya. Brando, sigaw niya. Hindi ako lalaban para sa kapangyarihan, kundi para sa kapayapaan.
Sa isang iglap, nagliwanag ang buong kakahuyan. Ang mga anino ay naglaho at si Brando ay napasigaw sa sakit, pilit na lumalaban habang sinusunog ng liwanag ang kanyang balat. Ngunit bago siya tuluyang bumagsak, sumambit siya ng mga huling salita. Hindi pa ito tapos, Fernan. Ang dilim ay bahagi ng lahat ng liwanag. Pagkatapos noon, pumutok ang hangin at ang katawan ni Brando ay naglaho sa usok. Naiwan sa lupa ang isang itim na bato na may pulang marka, ang bato ng anino. Pagod, lumuhod si Fernan. Hawak ang bato. Sa kanyang isip ay halong takot at awa. Kaibigan pa rin kita, Brando. Bulong niya. Sana, balang araw, mapatawad mo rin ang sarili mo. Ngunit sa kalayuan, sa ilalim ng lupa, may mga matang muling nagbubukas. Ang mga nilalang ng dilim na tila may bagong pinunong sinusundan. At sa langit, sa kabila ng ulap, ang buwan ay unti-unting nagiging pula. Madaling araw nang makauwi si Fernan sa kanilang bahay. Basang-basa siya ng pawis at putik. At sa kanyang mga kamay ay mahigpit niyang hawak ang itim na batong may pulang marka. Ang bato ng anino na naiwan matapos maglaho si Brando. Tahimik ang baryo. Ang mga manok ay hindi pa tumitilaok at tanging ihip ng hangin ang maririnig. Ibinaba niya ang bato sa ibabaw ng mesa at tumitig dito. Sa unang tingin, ito'y parang ordinaryong bato lamang. Ngunit sa ilalim ng liwanag ng lampara, makikita ang mumunting galaw sa loob nito. Parang usok na kumikilos, humihinga. Anak, mahina ang tinig ni Aling Marta nang magising at makita ang dala ni Fernan. Ano na naman yang hawak mo? Hindi ba't delikado yan? Tumango si Fernan. Oh, Nay. Ito ang naiwan ni Brando. Hindi ko alam kung bakit hindi ko ito matapon. Para bang tinatawag ako nito. Lumapit ang kanyang ama, Mang Selo, at tiningnan ang bato. May sumpa yan, anak. Hindi lahat ng anino ay dapat alagaan. Napaisip si Fernan. Pero baka may paraan para tanggalin ang dilim na nasa loob nito. Baka nandyan pa ang kaluluwa ni Brando. Hindi na siya natulog. Buong magdamag niyang pinagmasdan ang bato. Sa bawat oras na lumilipas, naririnig niya ang mahinang boses mula rito. Mga pabulong na salita. Minsan ay pamilyar. Minsan ay tiya mula sa ibang nilalang. Fernan, tulungan mo ako. Huwag mo akong pabayaan. Nanginginig ang kamay niya. Brando, ikaw ba yan? Ngunit wala nang sumagot. Ang bato ay kumikislap sa pula, saka muling tumahimik. Kinabukasan, naglakad si Fernan papunta sa lumang punong kahoy sa gilid ng bukirin. Ang lugar kung saan unang lumitaw si Haran, ang gintong tipaklong. Umupo siya roon at inilagay sa lupa ang bato. Kung may natitirang liwanag sa iyo, Brando, bulong niya, babalik ka. Pero kung wala na, itatago ko ang dilim mo sa lupa para hindi ka na makasakit. Pagkasabi niya noon, biglang umihip ang malamig na hangin. Ang mga dahon ng punong kahoy ay nagsabuyan at mula sa liwanag ng araw ay unti-unting nabuo ang maliit na aninong may hugis tipaklong. Si Haran, mahina ngunit muling nabubuhay. Fernan, bulong ni Haran. Ang bato na hawak mo ay sisidlan ng kaluluwa. Ang dilim ni Brando ay hindi na maibabalik, ngunit maaari mo pa siyang iligtas. Nagulat si Fernan. Paano, Haran? Paano ko siya maliligtas kung wala na siya? Ang anino ay hindi namamatay, paliwanag ni Haran, kundi lumilipat. Ang kaluluwa niya ay nakakulong sa loob ng bato ng anino. Kung hahayaan mo itong manatili, unti-unti nitong sasakupin ang mundo ng mga buhay. Napatitig si Fernan sa bato. Kung ganoon, kailangan ko itong wasakin? Umiling si Haran. Hindi mo kayang wasakin iyan ng mag-isa. Ang tanging makagigiba niyan ay ang apoy ng gintong damo, ang apoy ng kabutihan at sakripisyo. Ngunit mag-ingat. Kapag ginawa mo iyon, baka pati ang bahagi ng iyong kaluluwa
ay masunog. Tahimik si Fernan. Kung iyan lang ang paraan, gagawin ko. Pagdating na gabi, dinala niya ang bato sa gitna ng palayan, sa mismong lugar kung saan dati tumubo ang gintong damo. Sa paligid, maririnig ang mga huni ng kuliglig at ang mahinang pagaspas ng hangin. Itinaas niya ang bato at mula sa kanyang mga palad ay lumitaw ang gintong liwanag. Ang lupa ay kumislot at mula rito ay sumibol ang isang tangkay ng gintong damo kasing ningning ng araw. Sa ngalan ng kabutihan, ng lupa at ng mga nilalang, wika ni Fernan, naway matahimik na ang lahat ng nasa dilim. Itinaas niya ang bato at idinikit ito sa gintong damo. Biglang nagliyab ang paligid, liwanag na humalo sa dilim, apoy na sumasayaw sa hangin. Sa gitna ng alab, narinig niya ang tinig ni Brando. "Fernan, patawarin mo ako." Napaluha siya. "Matagal na kitang pinatawad, Brando. Hindi ko kailanman hinangad ang masama sa'yo." At sa huling pagsiklab ng apoy, naglaho ang bato kasabay ng pagliwanag ng langit. Ang gintong damo ay muling tumubo, ngunit ngayon ay may bahid ng itim sa gitna, tanda ng balanse ng liwanag at dilim. Sa sumunod na araw, ang baryo ay muling bumalik sa dating sigla. Tumubo ang mga pananim, tumila ang ulan at ang mga tao ay muling nagkaroon ng pag-asa. Ngunit si Fernan ay madalas pa ring tumitig sa silangan tuwing umaga na parang may inaabangan. "Baka isang araw," bulong niya, "magkita rin kami ni Brando sa panibagong liwanag." Sa malayo, sa gilid ng kakahuyan, isang aninong nakatayo. Ngayon ay payapa at dahan-dahang naglalaho habang sumisikat ang araw. At mula sa lupa, muling umalingaw-ngaw ang tinig ni Haran. Ang liwanag at anino ay magkapantay. Ngunit sa puso ng tunay na kabutihan, ang gintong damo ay mananatiling buhay magpakailanman. Lumipas ang ilang linggo mula nang mawasak ni Fernan ang bato ng anino. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting bumalik sa normal ang baryo ng San Lazaro. Ang mga halaman ay muling luntian, ang hangin ay sariwa at ang mga ilog ay muling umaagos ng malinaw na tubig. Ngunit sa kabila ng katahimikang iyon, may kakaibang bigat pa rin sa puso ni Fernan. Parang may natitirang bakas ng dilim sa kanyang kaluluwa. Isang hapon, habang nagbubungkal ng lupa, napansin niya ang mga ugat ng gintong damo na dati niyang itinanim. Sa halip na karaniwang kulay ginto, ang mga ito'y may itim na hibla sa gitna, kumikislap sa bawat dampi ng araw. Hindi ito nakakatakot tingnan. Sa halip, tila simbolo ng balanse. "Liwanag at dilim," bulong ni Fernan. "Walang mabuti kung walang masama, at walang anino kung walang araw." Habang iniisip niya ito, narinig niya ang mahinang huni mula sa damo. Mula sa pagitan ng mga dahon, lumitaw ang maliit na tipaklong na kulay pilak, hindi na purong ginto gaya ng dati. Ngumiti ito at agad niyang nakilala ang tinig. "Fernan," wika ni Haran, "ngayon ay mas mahina ngunit payapa. Nagawa mo ang hindi nagawa ng marami, ang pagtanggap sa dilim bilang bahagi ng kabutihan." Ngumiti si Fernan. "Nais ko lang sanang bumalik sa dati ang lahat, Haran. Pero pakiramdam ko, may bahagi na sa akin ang anino." "Tama ka," sagot ng tipaklong. "Ang bahaging yon ay hindi sumpa, kundi paalala na ang kapangyarihan ay hindi lamang nasa liwanag. Ang tunay na lakas ay kakayahang panatilihing balanse ang puso." Kinabukasan, nagsimulang dumalaw sa baryo ang mga taga-ibang lugar. Kumalat kasi ang balitang may mahiwagang binatang nakaligtas sa sumpa ng lupa at nagbalik ng sigla sa kalikasan. "Siya ang may gintong kamay," sigaw ng ilan. "Ang anak ng magsasakang pinagpala," sabi ng iba. Ngunit si Fernan ay nanatiling mapagkumbaba. Hindi niya itinuring na kayamanan ang kanyang kapangyarihan.
Sa halip, ginamit niya ito para tulungan ang mga kapitbahay. Pinagagaling ang mga may sakit, pinatutubo muli ang mga tuyong palay, at pinapakalma ang mga hayop kapag may bagyo. Hindi ako tagapagligtas, wika niya sa mga tao. Isa lamang akong magsasaka na pinagkatiwalaan ng lupa. Ang dapat niyong pasalamatan ay ang kalikasan mismo, ang lupaing nagbibigay buhay sa atin. Ngunit sa kabila ng kasaganaan, dumating ang isang gabi na kakaiba ang simoy ng hangin. Tahimik ang lahat at sa langit ay may 2 buwan, isa'y kulay pilak, isa'y mapula. Napatingala si Fernan at muli niyang naramdaman ang init ng kanyang mga palad. 2 buwan, bulong niya. Hindi ba't iisa lang dapat? Biglang umihip ang malakas na hangin at sa gitna ng hangin ay may boses na umalingaw-ngaw. Fernan? Ang anino ay hindi tuluyang naglalaho. Kapag ang puso ng tao ay muling napuno ng inggit at galit, ang dilim ay muling isisilang. Napalunok siya at ang gintong damo sa paligid ay tila tumutugon. Ang mga dahon ay bahagyang nagdidilim at sa lupa ay may manipis na usok na umaahon. Hindi ako papayag, wika ni Fernan. Habang buhay ako, hindi na muling mamamayani ang dilim sa baryo kong ito. Ngunit sa malayo, sa bundok ng San Miguel, may mga matang nakamasid, mga nilalang na parang anino ni Brando. Hindi sila galit, ngunit hindi rin sila payapa. Parang mga kaluluwang naghihintay ng pagkakataon upang muling maipanganak. Kinabukasan, dumalaw sa kanya ang isang matandang estranghero. Ang lalaki balbasin, may dalang baston na yari sa kawayan at may balabal na kulay abo. Fernan, sabi nito, ang balanse ng liwanag at dilim ay hindi natatapos sa isang laban. May bagong panganib na paparating. Ang pagbangon ng itim na damo. Nabigla si Fernan. Itim na damo? Tumango ang matanda. Kapag ang mga pusong puno ng kasakiman ay nagsanib, tutubo sa lupa ang mga halamang sumisipsip ng liwanag. Hindi mo yan kayang labanan ng mag-isa. Kailangan mong hanapin ang aklat ng apoy at hamog, ang lihim ng unang tagapagbantay ng ginintuang damo. Bago pa siya makapagtanong, naglaho ang matanda na parang usok. Naiwan sa hangin ang huling bulong. Hanapin mo ang aklat bago sumikat ang pulang buwan. Muling tumingin si Fernan sa langit kung saan ang 2 buwan ay nagliliwanag. Kung ito ang panibagong kabanata ng aking buhay, bulong niya, handa akong harapin ito. At sa kanyang mga palad, muling nagningning ang gintong marka. Ngayon ay may halong pulang liwanag, simbolo ng bagong balanse, liwanag at dilim, kabutihan at kapatawaran. Makalipas ang ilang araw mula nang magpakita ang matandang estranghero, hindi na mapakali si Fernan. Sa bawat gabi, paulit-ulit niyang naaalala ang mga salitang binitiwan nito. Hanapin mo ang aklat ng apoy at hamog bago sumikat ang pulang buwan. Habang lumilipas ang mga gabi, mas nagiging matingkad ang kulay ng buwan. Mula pilak, naging mamula-mula na ito. At sa kanyang pakiramdam, may nalalapit na panganib. Isang umaga, nagpasya siyang magtungo sa bundok ng San Miguel, ang bundok na tinukoy ng matanda. Bitbit ang lumang lampara, isang sako ng pagkain, at ang kanyang lakas ng loob, nagpaalam siya sa kanyang mga magulang. Anak, sabi ni Aling Marta, bakit kailangan mo pang umalis? Hindi ba't ligtas na tayo ngayon? Hinawakan ni Fernan ang mga kamay ng ina. May bagay akong kailangang hanapin. Kung hindi ko ito gagawin, maaaring bumalik ang dilim. Babalik ako, Nay, Tay, pangako. At sa unang sikat ng araw, naglakad siya patungo sa bundok habang ang mga ibon ay tila umiwas sa kanyang daraanan. Parang alam nila na may kakaibang misyon siyang gagawin. Sa paanan ng bundok, sinalubong siya ng hamog na makapal, parang ulap na may buhay. Habang umaakyat, naririnig niya ang mga bulong na tila galing sa hangin. Ang apoy ay sumisindak,
ngunit ito rin ang nagbibigay liwanag. Ang hamog ay nagtatago, ngunit ito rin ang nagbubunyag. Pagdating niya sa gitna ng kagubatan, nakita niya ang isang lumang dambana na yari sa bato, puno ng lumot at halaman. Sa gitna nito, may isang malaking bato na may nakaukit na mga simbolo ng araw at buwan. Dahan-dahan niyang inilapat ang kanyang mga palad sa bato at agad itong kumislap. Ang gintong marka sa kanyang balat ay nagningning at mula sa ilalim ng dambana ay umangat ang isang lumang aklat, balot ng abo at alikabok. Ang takip nito ay kulay abo at ginto at sa gitna ay may ukit na mga salitang lumang Tagalog. Ang aklat ng apoy at hamog, lihim ng balanse ng kalikasan. Hawak ang aklat. Naramdaman ni Fernan ang biglang pagdaloy ng kakaibang enerhiya sa kanyang katawan. Nang buksan niya ito, bumungad ang mga pahina na tila gawa sa apoy at singaw. Bawat titik ay kumikislap at ang mga salitang nakasulat ay gumagalaw, parang buhay. Habang binabasa niya, narinig niyang muli ang tinig ni Haran. Ngayon ay mas malinaw at marangal. Fernan, ang aklat na yan ay naglalaman ng karunungang ipinagkait sa mga tao. Sa bawat pahina ay nakatago ang lihim ng paglikha at pagkasira ng liwanag at dilim. Tinuloy ni Fernan ang pagbasa. Sa mga pahina, nalaman niya ang kasaysayan ng ginintuang damo, na ito pala ay bahagi ng isang mas malaking kapangyarihan na tinatawag na butil ng daigdig, ang puso ng kalikasan na nagtatakda ng balanse sa lahat ng nilalang. Ayon sa aklat, ang butil na iyon ay dating buo, ngunit dahil sa kasakiman ng mga tao, ito ay nahati sa tatlo. Una, ang ginintuang damo sumasagisag sa liwanag at kabutihan. Ikalawa, ang bato ng anino sumasagisag sa dilim at pagnanais. Ikatlo, ang binhi ng apoy at hamog ang gitnang bahagi na sumasagisag sa buhay at pagbabago. Napahinga ng malalim si Fernan. Kaya pala, bulong niya. Hindi ko pa tapos ang laban. Kailangan kong hanapin ang binhi ng apoy at hamog. Ngunit bago pa niya maisara ang aklat, biglang lumindol. Umuga ang lupa at mula sa paligid ng bundok ay lumitaw ang mga nilalang na yari sa abo. Mga aninong may hugis tao, ngunit ang kanilang mga mata ay pulang liwanag na kumikislap. Mga tagapangalaga ng aklat. Bulong ni Haran. Fernan, kailangan mong patunayan na karapat-dapat ka. Tumindig si Fernan at ang gintong marka sa kanyang mga palad ay nagliyab muli. Sa bawat iglap ng kanyang kamay, lumalabas ang liwanag na tila apoy na ginintuan. Ang mga nilalang ay sumugod, ngunit sa bawat hampas ng liwanag, sila'y natutunaw. Ngunit ang huling anino ay hindi umatras. Ito'y nagbago ng anyo. Naging isang malaking nilalang na yari sa hamog at apoy, ang tagapagbantay ng aklat. Fernan, anak ng liwanag. Tinig nito ay mababa at dumadagundong. Ang tanging makagigiba sa dilim ay yaong handang masunog para sa iba. Kaya mo bang isakripisyo ang sarili mo upang mailigtas ang daigdig? Tahimik si Fernan. Muling sumagi sa isip niya ang mga magulang, ang baryo at maging si Brando. Kung yon ang kailangan, oo, sagot niya. Mas mabuti nang ako ang masunog kaysa sila ang mamatay. Pagkasabi niya noon, kumulog at kumidlat sa langit. Lumabas mula sa aklat ang dalawang liwanag. Isang gintong apoy at isang bughaw na hamog. Parehong pumasok sa katawan ni Fernan at ang kanyang mga mata ay nagliwanag. Ang paligid ay napuno ng halimuyak ng lupa at apoy. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang bagong kapangyarihan, ang balanse ng apoy at hamog. Nang humupa ang liwanag, nakaluhod siya sa harap ng dambana at sa kanyang mga kamay ay may dalawang bagong marka. Isang apoy sa kaliwa, isang ulap sa kanan. Fernan, bulong ni Haran. Natagpuan mo ang kakanyahan ng balanse, ngunit mag-ingat.
Ang huling bahagi ng butil ng daigdig ay naghihintay pa rin. At hindi ikaw lamang ang naghahanap nito. Sa malayo, sa kabilang dako ng bundok, isang nilalang na yari sa itim na abo ang naglalakad. Ang muling pagkabuhay ni Brando, ngayon ay isa ng nilalang ng Anino Tapoy. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab. Fernan, darating ako. At sa pagkakataong ito, ako na ang magbabalik ng kapangyarihan sa lupa. Sa pagsikat ng araw sa umaga ng ika-4 na araw, naramdaman ni Fernan ang kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Ang aklat ng apoy at hamog ay nasa kanyang dibdib, nakadikit na tila bahagi na ng kanyang kaluluwa. Sa bawat tibok ng kanyang puso, naririnig niya ang ritmo ng lupa, ang paghinga ng hangin at ang pintig ng apoy sa ilalim ng daigdig. Ngunit kasabay ng bagong lakas ay isang malalim na pangamba. Sa kanyang panaginip, muli niyang nakita ang pulang buwan. Ngayon ay mas malaki, mas maliwanag at tila bumababa mula sa kalangitan. Mula rito ay bumabagsak ang mga alon ng dilim at sa gitna nito ay naroon si Brando, muling nagbalik ngunit hindi na tao. Isang halimaw na binuo ng anino, abo at apoy. Sa baryo ng San Lazaro, nagkaroon ng kakaibang pangyayari. Ang mga pananim ay biglang nanlambot, ang mga hayop ay nagwawala at ang mga bata ay umiiyak sa takot. Ang mga matatanda ay nagsisigawan at ang kalangitan ay nagkulay abo. Fernan, sigaw ni Mang Selo, ang buwan! Tingnan mo ang buwan! Tumingala si Fernan at nakita niya ito, ang pulang buwan ng paghuhukom, tanda ng muling paggising ng butil ng daigdig. Panahon na, bulong ni Haran sa kanyang balikat. Ang huling bahagi ng butil ay isisilang sa ilalim ng bundok. Ngunit mag-ingat, ang dilim ay gustong angkinin ito upang tuluyang mapuksa ang balanse. Tumango si Fernan. Kung ganoon, kailangan kong makarating sa ilalim ng bundok bago si Brando. Sa tulong ng gintong damo, bumukas ang daan sa paanan ng bundok. Ang lupa ay nahati at lumitaw ang isang malalim na lagusan na tila humahantong sa puso ng daigdig. Dala ang liwanag ng apoy at hamog, bumaba si Fernan habang ang paligid ay unti-unting nagiging kulay abo. Sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang mga sigaw ng mga nilalang ng lupa, ang mga aninong minsan niyang nakalaban. Ngunit ngayon, tila humihingi sila ng tulong. Fernan, iligtas mo kami. Ang butil ay nasa kanya na. At sa dulo ng lagusan, nakita niya si Brando. Ngayon ay isang dambuhalang nilalang na kalahating tao, kalahating apoy. Ang balat nito ay basag-basag at sa ilalim ng bawat bitak ay kumikislap ang pulang liwanag. Sa kanyang kamay ay ang butil ng daigdig, isang kristal na nagliliwanag sa gitna ng pulang apoy. Hindi mo ito makukuha! Sigaw ni Fernan. Tumawa si Brando, malalim, parang tunog ng nagbubunying demonyo. Fernan! Matagal na kitang hinihintay. Sa wakas, matatapos na ang kwento ng mga magsasakang gaya mo. Sa akin na ang kapangyarihan ng lupa. Sa isang iglap, nagsimula ang huling labanan. Sumabog ang liwanag ng apoy at hamog mula kay Fernan at ang abot dilim mula kay Brando. Sa bawat sagupaan, umuuga ang buong bundok at ang langit ay tila umiiyak ng kidlat at apoy. Brando! Sigaw ni Fernan habang naglalaban ang kanilang mga kapangyarihan. Hindi mo ba naaalala ang dati nating pagkakaibigan? Hindi ito ang ikaw. Wala nang Brando, sagot nito. Ako na si halimaw ng butil. Ako ang magiging Diyos ng lupa. Itinaas ni Brando ang kanyang kamay at pinagsama ang apoy at abo. Nilikha ang isang dambuhalang sibat ng dilim. Itinapon niya ito kay Fernan, ngunit sinalubong iyon ng gintong liwanag mula sa mga palad ng binata. Sa banggaan ng dalawang puwersa, sumabog ang liwanag at sa gitna ng puting alon ng enerhiya,
parehong nabulag ang dalawa. Nang magising si Fernan, nasa gitna na siya ng kawalan. Isang malawak na kapatagan ng liwanag at dilim, parang hangganan ng mundo. Sa harap niya ay si Brando. Ngayon ay mukhang tao muli, ngunit sugatan at nanghihina. Fernan, bulong nito. Hindi ko akalaing ganito ang katapusan. Hindi pa tapos, Brando, wika ni Fernan. Maaari pa nating ibalik ang balanse. Tulungan mo akong pagsamahin muli ang butil. Ngumiti si Brando, may luha sa mga mata. Siguro, ito na lang ang magagawa ko. Itinaas niya ang kanyang kamay at inilagay sa palad ni Fernan ang pulang butil ng daigdig. Kung totoo ang kabutihan mo, ikaw na ang magbantay sa balanse. At sa huling pagkakataon, lumipad ang alikabok mula sa katawan ni Brando. Unti-unti siyang naglaho, nagmistulang usok na dinala ng hangin. Nang magtagpo ang butil ng daigdig, ang aklat ng apoy at hamog, at ang gintong damo sa mga kamay ni Fernan, biglang lumitaw ang isang napakalakas na liwanag. Sa gitna nito, narinig niya ang tinig ni Haran. Fernan, pinagsama mo ang tatlong bahagi ng butil. Ngayon, ikaw na ang magiging tagapangalaga ng balanse. Pero Haran, sagot ni Fernan, paano ang mga tao? Paano ang lupa? Kapag ang puso ng tao ay muling naghangad ng kasakiman, ikaw ang magpapaalala sa kanila ng liwanag. Ngunit kung sila'y mananatiling tapat sa lupa, ikaw ay magiging hangin, ulan at araw na magbibigay buhay. Muling sumiklab ang liwanag at sa sandaling iyon, naglaho si Fernan sa gitna ng apoy at hamog. Kinabukasan, sa baryo ng San Lazaro, nagising ang mga tao na tila walang nangyari. Ang lupa ay sariwa, ang mga pananim ay muling tumubo, at ang hangin ay puno ng halimuyak ng bagong pag-asa. Ngunit sa gitna ng palayan, may tumubong isang kakaibang halaman, isang gintong damo na may pulang ugat. At sa bawat dampi ng hangin, maririnig ang pamilyar na tinig. Hanggat may kabutihan sa puso ng tao, hindi kailanman magwawagi ang dilim. Ang baryo ay muling namuhay sa kapayapaan at si Fernan ay nanatiling alamat, ang binatang magsasaka na naging tagapangalaga ng daigdig. Pagkalipas ng maraming taon, naging tahimik at masagana ang baryo ng San Lazaro. Ang dating lugar ng takot, sumpa at dilim ay ngayon ay tahanan ng kasaganaan at pag-asa. Ang mga bata ay malayang tumatakbo sa palayan at ang mga matatanda ay nagkukwentuhan sa ilalim ng mga punong mangga. Ngunit sa bawat gabing maliwanag ang buwan, laging binabanggit ng matatanda ang pangalan ng isang binata na minsan ay nagligtas sa kanila mula sa kapahamakan. Ang binatang si Fernan, anak ng dalawang magsasakang mahirap ngunit may pusong ginto. Mga bata, sabi ng mga matatanda tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, kilalanin ninyo si Fernan, ang anak ng lupa, ang bantay ng ginintuang damo. At doon magsisimula ang kwento na tila alamat na lamang kung paanong si Fernan ay nakipaglaban sa mga nilalang ng lupa, sa haring putikan at sa kaibigang nilamon ng anino. Paano niya natagpuan ang aklat ng apoy at hamog at kung paanong sa huli, isinakripisyo niya ang sarili upang ibalik ang butil ng daigdig, ang puso ng kalikasan. Minsan, tuwing madaling araw, makikita ng mga magsasaka ang maningning na usok na bumabalot sa mga taniman. Sa gitna nito, anila, ay parang anino ng isang binata, nakasuot ng kamisa de chino, may bitbit na araro, at sa bawat yapak nito, tumutubo ang mga gintong damo. Si Fernan yon, wika ng mga matatanda. Tinitiyak niyang buhay pa rin ang lupa. At kapag sumisikat ang araw, ang gintong damo ay nagiging karaniwang halaman. Ngunit sa ilalim ng lupa, nananatili ang kanyang liwanag, parang pintig ng puso ng mundo na hindi humihinto. Lumipas ang mga dekada at ang kwento ni Fernan ay naging alamat na isinasalaysay sa mga pista, sa paaralan at sa mga tahanan.
May nagsasabing siya ay isang santo ng kalikasan. May ilan namang naniniwalang siya ay engkantong tagapagbantay ng mga magsasaka. Sa gitna ng bayan ng San Lazaro, itinayo ng mga tao ang isang bantayog, isang estatwa ng binatang may hawak na gintong damo, at sa kanyang paanan ay nakaukit ang mga salitang, "Sa puso ng kabutihan, nandoon ang lakas ng lupa. Sa liwanag at dilim, nandoon ang balanse ng buhay." Ang mga dumaraan ay nag-aalay ng butil ng palay, bulaklak o simpleng dasal. Sinasabi nila na kapag taos-puso kang humiling ng proteksyon para sa iyong bukirin, maririnig ka ni Fernan. At kung titingnan mo ang kalangitan sa dapit hapon, minsan ay makikita mo ang isang tipaklong na kulay pilak na lumilipad sa liwanag ng araw. Ang tanda na si Haran, ang alagad ng kalikasan, ay naroon pa rin, tahimik na nagbabantay. Ngayon, ang baryo ng San Lazaro ay tinatawag ng mga karatig lugar bilang baryo ng Gintong Damo. Dito, bihira ang tagtuyot, bihira ang sakit sa mga pananim, at ang mga tao ay nananatiling mapagkumbaba at maawain. At kapag dumating ang gabi ng 2 buwan, isa pilak, isa pula, ang mga matatanda ay nagsasabi ng panalangin, "Fernan, tagapangalaga ng daigdig, bantayan mo kami. Panatilihin mo ang balanse ng aming lupa at turuan mo kaming magmahal sa kalikasan gaya ng pagmamahal mo sa amin." Sa sandaling iyon, maririnig sa hangin ang mahinang tugon, parang ihip ng simoy mula sa bundok. Hanggat may pusong marunong magpasalamat, mananatiling buhay ang ginintuang damo. At doon nagtatapos ang alamat ni Fernan, ang binatang minsang minamaliit, ngunit sa huli ay naging tagapangalaga ng daigdig. Ang magpapaalala sa lahat na ang tunay na kayamanan ay hindi ginto, kundi kabutihang walang hinihinging kapalit. Wakas.